Hello mga boss, good day sa lahat. Nasubukan nyo na ba magpalit ng engine bulb at bulb seat sa isang makina? Kaya ako natanong sa inyo ito mga boss kasi ang topic natin ngayon ay related sa isang napaka-importanting part sa ating mga makina. Ito po ay ang bulb at saka bulb set. So ang Tagalog po nitong bulb mga boss, mostly marinig natin ay tinatawag itong valvula. So, paano ba natin malalaman na dapat na palang palitan itong ating mga engine bulb? Ano-ano naman ang mga gagawin nating mga pag-test at pag-check para malaman ang kondisyon ng ating mga barbula? At saka mga boss, ano naman ang mga allowable wear limit at mga clearances ng ating mga barbula at saan ito sinusukat? So, lahat ng yan ay ating i-coop up sa topic natin ngayon. Kaya maaari mo lang sundan ang video na to hanggang sa dulo. Then, let's start. So, unang-una mga boss, is gusto ko lang maging aware ang iba nating mga mekaniko tungkol sa tamang pag-check ng ating mga valvula at saka bulb set. So, alam ko naman na meron din tayong mga subscriber at followers na mga DIYer na mga mahihilig na magbubuting-ting sa kanilang mga sasakyan or sa mga engine ng kanilang mga sasakyan. So, nais nila lang matuto mga boss or ma-educate sa tamang paraan ng pag-check nitong ating mga engine bulb at saka bulb set. Mga boss, na para hindi shortcut ang ating kalaman, ay isang mabilisang review muna tungkol dito sa ating engine bulb at saka bulb set. Ang valvula pala mga boss ay ginagamit sa mga makina. So ito po ay parang device na nagre-regulate sa daanan ng mga hangin at labasan din ng usok sa makina. In short mga boss, ang function ng valvula ay para itong pintuan na ang trabaho ay bukas at saka sara. So magbukas or mag-open para papasukin ang fresh air kung diesel engine or air and fuel mixture naman kung gasoline engine naman. So, magsarado naman or closed mga boss para hindi makalabas ang fresh air or fuel mixture. Ito yung time na matatrap ang hangin or fuel. At sa punto na to ay tataas na ang pressure at iinit na ang hangin at tataas ang temperatura sa loob ng combustion space. Which is ito yung magandang katangian mga boss na hinahanap natin sa isang makina. So, para makagawa ang ating makina ng good compression at good combustion is kailangan na merong tamang seating itong ating mga barbula at saka bulb set. So, pagkatapos na masarado mga boss is magbukas naman ulit ang ating mga barbula. So, magbukas siya para naman makalabas ang usok or ang product of combustion na galing sa ating makina mga boss. So, kaya ko sinasabi ang mga function ng barbula para malaman nyo mga boss kung gaano ka-importante ang barbula at saka itong ating bulb set. So, medyo malaki ang bulb set na sample ko dito ngayon mga boss, no? Okay lang yan. Parehas lang yan ang function mga boss. So, itong mga malaking barbula at saka itong maliit na barbula. So, mga makina to ng barko mga boss, ang kinunan ko ng sample. So, actually, ang mga makina natin sa sasakyan is mas maliit pa dito ang barbula. So, mamaya, take up natin yan mga boss, no? So, napakalaki pala ng papel na ginagampanan ng mga barbula mga boss, no? Kaya, mas mabuti na ma-check natin ang kondisyon nito. So, kung ating titignan ang loob ng ating makina, itong barbula para mga boss ay isa to sa pinaka-prone sa init at saka pressure at saka shock sa loob ng combustion chamber. So, sa madaling salita, itong ating mga bulb mga boss is maaari itong magkaroon ng metal fatigue. Ano naman yung metal fatigue? So, yan yung pinaka-point na ang metal is mag-iiba na ang kulay, masusunog na siya, tapos sign na siya ng hindi na maganda ang kondisyon ng ating bulb. So, makikita natin yan sa pamagitan ng pag-check dito mga boss, dito sa kulay ng ating bulb kung nasusunog na ba siya. So, yan ang tinatawag na metal fatigue. Magkaroon yan ng mas mataas na expenses sa pagtrabaho sa ating makina. So, para maiwasan yan mga boss, kailangan na i-check natin palagi ang ating mga engine bulb at saka bulb set sa time na PMS na tayo or mag-overhaul tayo ng ating mga engine. So, ganun pa man mga boss, no, is mayroong dalawang klase ng barbula. Ito yung tinatawag na mushroom type at saka tulip type. So, ang material na ginagamit mostly sa ating mga barbula mga boss is chrome nickel steel or nichrome at saka shell chrome at cobalt chromium na steel. So, yung mga steel na sinasabi ko mga boss is meron yung special characteristic na mag-resist ng heat
or magtagal sa init mga boss, no? So, ganun pa man, kahit special ang metal na ginagamit dito sa ating mga barbula, is darating pa din sa punto na magkakaroon siya ng metal fatigue. Kasi nga, meron tinatawag sa ating engine mga boss na running hours. Pag lumagpas na sa running hours ang ating mga parts sa loob ng ating engine, is kailangan na siyang palitan o i-overhaul. So, kailangan na siyang i-check. So, sa mga sasakyan naman mga boss, importante din na malaman natin or palagi nating i-maintain ang ating ilan na ba ang ating mileage sa ating tinakbo sa ating makina mga boss, no? Para malaman naman natin kung dapat na siyang palitan ang mga valve at barbula. So, meron ding mga proseso na pag-check sa barbula mga boss. Mamaya i-tick up natin yan. And then mga boss, no, bago ko makalimutan, ito pala ang ating valve face. Yan, pag sinabing valve face, itong shape nito mga boss, no. So, ito yung nagko-contact sa ating valve seat at sa ating barbula, itong face na to. So, meron naman tong special metal na nilalagay para lang dito mga boss, yung tinatawag na stellite. So, ang area na to ay stellite ang ginagamit na metal mga boss, no? Kasi nga, ang stellite is matibay din siya na klase ng metal at kaya niyang mag-resist ng shock at saka wears dito sa ating mga barbula. So, ang function kasi nating barbula is open, close. Tapos, palagi silang magkadikit ng contact dito sa ating valve seat para magkaroon ng silyo sa ating combustion space. So, kailangan na matigas ang part dito mga boss, no, kung saan nagsisitting ang ating valve at saka valve seat. So, stellite ang iron na ginagamit dito mga boss. Alright? So, shoutout pala sa aking lahat ng mga subscriber at sa aking lahat ng mga followers. Especially na sa nagpapa-shoutout. Nandito sila. So, sa punto na to mga boss is pangalanan muna natin ang mga parts ng ating barbula. So, para magkaroon naman tayo ng kunting idea mga boss, no? So, bago natin pag-usapan ang mga wear limit niya. So, ito yung tinatawag na valve tip. So, dito nagtatagpo ang ating contact sa ating tappet clearance sa ating rocker arm. So, pagka 4 valves naman is meron yang air valve bridge. Itong area naman na to, itong may groove mga boss yan. So, ito yung tinatawag na spring retainer lock groove or keeper groove. Dito naman sinisecure or nilalak ang ating barbula kasama ang kanyang spring at saka spring retainer. Dito sa bandang to mga boss yan. Dito sa itaas na to, kakapit ang ating valve lock para ilalak niya ang ating spring. Yan. Itong ating spring at saka itong meron tong valve spring retainer. So, ang sa gayon is hindi mahuhulog ang ating barbula. Tsaka meron siyang tension mga boss, no, or spring back pag open niya. Tapos ang spring na ang magdadala ng tension pa close ng ating barbula. So malaki ang ginagampanan ditong area na to, itong spring retainer lock groove. So sa pag-check dito mga boss is kailangan mo tingnan kung meron tong mga wears or mga worn out na. So, yung mga pudpud na mga boss, no, pag mapudpud na to dito sa area na to, is kailangan palitan mo ng yung barbula. Kasi ang tendency niyan is maaari siyang mahulog mga boss or kumalas yung ating valve lock. Tapos mahulog tong buong part ng barbula doon sa ating combustion space. So, hindi yan mahulog kapag hindi naka-andar. So, pag naka-andar yan, tapos nahulog, sigurado ako, sirang-sira ang makina mo mga boss. So, maaaring sirain nito ang ating piston, ang ating liner, ang ating cylinder head, at saka ating turbocharger kung meron mang turbo ang ating engine. So, kaya napakahalaga at importante na alam natin kung paano i-check itong ating barbula. So, naman yung tinatawag na nick or pilot or transition region. So, minsan dito pagmumulan ang crack or spot holes na makikita natin mga boss dito na area na to. So, pagka medyo luma na ang ating valve is makikita natin na meron siyang mga kunting gas-gas, mga crack dito, sign of cracking. So, pag makita mo yan,
maaari mo nang palitan ng ating barbula. Tsaka meron pa mga boss, no, mostly dito sa part na to, pag mag-overhaul tayo, nakikita natin ang maraming carbon deposit na nagbi-build up dito mga boss. Yes. So, pag nakita natin yon, ibig sabihin lang, dito sa area na to is talagang prone siya sa init sa ating exhaust or usok. So, makikita talaga natin mga boss na iba ang kulay ng dito sa part sa neck or sa fillet. So, pag mag-iiba ang kulay niya, ibig sabihin nun, mayroon ng metal fatigue ang ating barbula. So, importante pa rin mga boss na sundan natin ang running hours at saka mileage ng ating mga sasakyan. And then mga boss, ito naman yung tinatawag na valve face angle. Yan. So, valve face angle yan. So, ito yung stellite part ng ating barbula mga boss, no? So, ito rin yung nagsisitting sa valve seat face. At ito din yung ginagrind natin na area mga boss para makuha natin ang tamang sitting sa ating barbula at sa ating valve seat. So, ito yung nilalagyan natin ng grinding compound at saka iniikot-ikot natin. Kung makikita natin lang mga boss, no, na ito pala ba mga boss, is meron tong mga degree angle itong ating mga barbula. So kalimitan mapapansin natin ang intake valve is iba ang kanyang angle dito sa exhaust valve, di ba? So mostly mga boss sa mga makina, itong ating intake valve is meron tong 30 degree angle at saka ito namang ating exhaust valve is meron lang 45 degree angle. So iba talaga ang kanilang angle mga boss ng dalawang to. So, kaya yan ginawa mga boss or sinadya yan ng mga engineer para sa tamang pagsaksyon at pag-discharge ng hangin. So, makakatulong kasi itong mga angle dito mga boss, no? And then mga boss, meron din mga racing cars na gumagamit ng 3-way angle. So, yung 30, 45 at saka 60 degree na angle. So, pagka sinabing intake valve is 30 degree angle. Pagka sinabi namang exhaust valve is 45 degree angle. Yan, magkaiba yan. Pag sinabi namang intake valve mga boss is mas malaki ang kanyang valve head kaysa dito sa exhaust valve. Kita? Yan. So, itong exhaust valve is mas maliit ito kaysa intake valve. Mas malaki ang kanyang valve head. Di ba? So, meron ding engine mga boss na itong ating mga valve head is parehas lang ang laki. So, dyan magka-diferensya yan mga boss ang pagkuha ng ating tappet clearance. Yang tinatawag natin na straight intake at saka exhaust na tappet clearance is makikita mo yan dito sa valve head ng ating barbula. Parehas yan yung laki. Pag sinabi namang intake is mas maliit ang clearance kaysa sa exhaust, so magbe-base din yan sa laki ng ating mga valve head. So, yan yung malaki ang intake na valve head saka maliit ang valve head ng exhaust. So, malaki ang clearance ng exhaust at saka maliit ang clearance ng intake. So, pagka straight naman ang clearance ng intake at saka exhaust, parehas lang, is parehas din yan ang laki ng valve head. Okay? So, sa part na to mga boss, is ito naman yung tinatawag na, yan, dito. So, ito naman yung tinatawag na margin. So, isa ito sa pinaka-importante na part na ma-check dito sa ating barbula. Itong tinatawag mga boss na wear limit or minimum at saka maximum na sugat. So, di ba ulis natin na ito na ginagrind sa time na mag-overhaul tayo. So, at saka ang function din ito is bukas serado. So, may tendency talaga na ninipis itong ating margin. At saka sa kakagrind natin mga boss is aliliit talaga ang width nitong ating margin. So, kaya to kailangan na ma-check natin ang kanyang minimum thickness na clearance. So, sa puntong to mga boss is ang sukat ng ating minimum clearance sa mga maliliit na sasakyan mga boss, no? Or mga maliliit na makina is meron tong minimum nga sukat na 0.7 mm or katumbas ng 0.028 inches. So, yan yung service limit ng ating mga margin mga boss, no? So, or minimum thickness. So, pagka makita mo na 0.7 mm na lang or ganyan na lang ang clearance or ang width dito sa ating margin mga boss, is kailangan palitan mo na ang ating barbula. Kasi nga, maliit na ang kanyang margin. So, dito yan magbe-base. So, mostly mga boss, no, sa mga malalaki na makina is meron din yung tinatawag na minimum wear limit dito mga boss. Pagka sinabing wear limit, so nagbe-base na lang ako sa ilang percentage dito sa margin. So, kung ilan ang width nitong ating margin mga boss, yan yung 100% na
width or thickness ng ating margin sa time na bago pa ang ating barbula. So pagka magamit na ating barbula or magre-grind na siya, so ang sinasabi kong minimum niya mga boss is pagdarating siya sa punto na 60% or 70% na laki nitong ating barbula dito or ating margin is kailangan na palitan ng ating barbula mga boss. So pagka sinabing 60 to 70%, yan, sukatin natin mga boss. So for example is ito is ang kanyang margin dito sa barbula na to is meron siyang almost 5 mm. Yan. So, pagka 5 mm ang kanyang margin dito, so, yan yung 100% niya mga boss, no? Na width ng ating margin. So, pagka sinabing 70%, 60% or 70% is lagpas na sa kalahati yan mga boss. So, pagka 50% ng 5 mm is 2.5 mm. So, 2.5 mm yan. So, 70% niyan mga boss, no, is nasa mga 2 mm na. So, pag dumating na sa punto na 2 mm na or nasa 70% na, is palitan muna ng barbula. So, yan lang ang suggestion ko. Kasi nga mga boss, kada makina is merong iba't ibang klase or iba't ibang sukat ng wear limit. So, pagka ganyan mga boss, no, wala kang mahanap na manual, is gumamit ka lang ng percentage. So, yan na rin ang ginagawa ko or ginagamit ko sa time na mag-engine rebuild up ako mga boss or mag-overhaul ako ng makina. So, yung sinasabi kong sukat kanina na 0.7 mm, yan yun talagang nasa pang-universal na sukat or wear limit sa mga maliliit na barbula. Magdidepende kasi yan mga boss dito sa sukat ng ating margin. So, sa lapad ng ating margin at saka sa laki ng ating barbula. Mas malaki na margin, mas malaki din ang wear limit or minimum niya mga boss, no? So, ganyan lang. Ito naman mga boss, ito yung tinatawag na steam. So, meron tong technique para masukat mga boss, no? So, maaari kang gumamit nito na vernier. Yan. Tsaka micro. Gagamit ka din ng micro para masukat to. So, sukatin mo lang dito sa diametro ng ating valve stem. Tapos, sukatin mo din ang valve guide, yung lalagyan nitong ating valve stem or barbula. So, pag masukat mo ang ating valve guide, kung ilan ang reading ng sukat dito sa ating diametro sa ating barbula, at saka ang reading din ng ating valve guide, kung ilan ang bore niya, so, subtract mo lang or minus mo lang yung dalawa na yon. So, ang sagot doon is yun na ang clearance dito mga boss. So, ang wear limit clearance para nitong ating valve clearance mga boss or ating stem clearance is meron tong 0.010 to 0.37 mm sa intake at saka sa exhaust naman is 0.025 to 0.052 mm. So may mga papakita ako dito sa ating screen na sukat mga boss, no. Yan na lang sundin nyo mga boss. So sa intake at saka exhaust meron yang conversion sa inches. Saka meron din yang maximum na clearance niya mga boss, no. So pag dumating na siya sa maximum clearance mga boss, like dito sa ating exhaust na meron siyang maximum na 0.12 mm na clearance dito sa ating valve stem at saka sa valve guide is kailangan na palitan ang ating barbula or ang ating valve guide. So yung dalawa na yon is set silang dalawa. So yung mga pinapakita kong clearance dyan mga boss is sobrang maliliit na yan. So kailangan talaga natin ng micro sa pagsukat dyan. So importante na masukat din tong valve stem para malaman natin na malaki na ang clearance. So, meron kasing tendency na lalabas dito ang usok dito sa ating valve guide at saka valve stem. At meron din tendency na papasok ang oil dito sa ating valve guide at saka sa ating valve stem. So, even though na meron tayong mga tinatawag na oil seal or valve seal. So, papasok pa rin yan mga boss, no? Pagka malaki na ang clearance dito. So, para malaman naman na bingkong na ang ating barbula mga boss or ma-check ang ating barbula, i-check din natin ang ating valve stem. So, merong mga ginagawang pag-test dyan mga boss, no, yung mga engineer. So, nilagay ito sa B-block. Yan, ganyan. B-block. Yan. So, pagka naka-B-block na siya, paikutin to mga boss, tapos i-reading to ng ating dial gauge. Kukunan siya ng run out dito mga boss. Yan, run out. So, meron din yung minimum at saka maximum clearance.
So ang ginagawa ko dyan mga boss, no, para ma-check ang bingkong or bend nitong ating valve stem is pinapasok ko lang sa kanyang valve guide. Pagpasok ko sa kanyang valve guide, kung medyo matigas siya pagpasok mga boss, is mayroon talaga tendency na bingkong yan. Mostly nandito ang bingkong, nandito ang bend, or nandito ang bend yan. So hindi talaga makakapasok tong ating barbula. Tsaka sa time na magsisit siya sa ating valve seat, katulad nito mga boss, kung may bingkong man, yan, valve seat at saka valve. Kung may bingkong man yan mga boss, makikita mo yan dito, or may bend. So makikita mo yan dito, magkakaroon siya ng gap dito sa dalawang to, sa seating. So kahit anong gawin mong pag-ikot yan, magkakaroon yan ng gap. So once na bingkong itong ating valve stem. Alright? So ito naman yung tinatawag mga boss na valve head dito sa area na to. So itong lahat ng to mga boss, yung neck, yung valve face angle, yung margin, tsaka itong portion na to is yung tinatawag na combustion space. So ito yung front ng area ng combustion. So itong buong part na to is tinatawag na valve head. Itong buong part naman to is tinatawag na valve stem. So ganyan lang. So, sa pag-check naman ng valve seat mga bosses, meron din tayong tinatawag na standard width clearance. So, mostly mga boss, no, sa mga maliliit na makina is pag sinusukat natin to mga boss. So, di ba sa barbula kanina yan, sa valve is tinatawag to na margin. Yan, dito na portion. So, ito naman sa valve seat is tinatawag to na width. Yan. So, width is lapad sa Tagalog yan mga boss, di ba? So, sukatin mo lang to ng vernier. So, ang standard width limit is 0.9 to 1.1 mm. So, yan yung standard width. So, yung limit naman niya mga boss is 2 mm. So, lahat ng sukat na sinasabi ko is ipapakita ko sa screen. At saka, meron yung mga conversion sa inches. Baka gusto niyo rin yung inches reading. So, ganyan lang. Valve seat at saka barbula or valve face. So, magkasangga yan dalawa, magkadikit yan, magka-grind, magka-seating para sa tamang combustion, tamang compression, at tamang andar ng ating makina. So yan ang hinahanap natin na good characteristic sa ating mga engine. Yung may magandang compression. So isa na dito ang barbula at saka valve seat na makapagbibigay doon. So hopefully may natutunan kayo sa ating kunting video or kaalaman yan mga boss. No, medyo matastas ang video na to. So sana hindi kayo magsawang magsuporta or tumingin sa aking mga vlog para naman nang sa ganun is meron tayong kunting mapupulot na kaalaman kahit papaano mga boss is nakapag-share ako ng idea sa inyo. So maraming salamat, God bless and mabuhay.